kasalanay umaahon, nagsusumbang, namubulong ang hangin, nalulungkot, dumidilim ang langit. Simula ako, mga after a few months, September of 1998 yun eh. After a few months, hindi ko talaga pa rin maisip, hindi pa nag-sink in na yun na talagang trabaho ko. Unti-unti nakikita ko yung mga parang nilagay talaga sa akin ng Diyos na ito mga taong ito magbibigay sa'yo ng influensya para mapagbuti mo pa yung trabaho. Pero practice talaga ang puhunan ko doon. Practice. Oo. At mistake ka, okay lang yan. Tao lang tayo eh. Diba? At doon ko rin talaga, first talaga mahihain pa rin ako hanggang doon eh. Ayun, hanggang nag-evolve na. May mga event hosting na nung mga una ay talagang nervous talaga ako, nilalamon ako ng kaba. Ayan. Pero unti-unti sabi nga nila, magtiis ka lang at you gotta open your mind to learning things and okay naman sa awa ng Diyos. Ayan, ilang years ko na and sana ituloy-tuloy pa yan. Sabi nga sa bawat ginagawa mo, you have to be at your best. And yun nga, iniisip ko lang na sana may mapasaya ako. Kahit man lang sa mga ganitong ginagawa ko, although hindi man ako kumakanta. Obviously, may mga kanta akong nagiging mga sandata, o di kaya mga gabay na rin. Sa ating morning pasada, kumusta na mga kaibigan? Nantok-antok ba? O talagang gising ka na? O hindi kaya ay feeling mo ay dumulutang ka? Ay iba na yan! Magandang morning mga kaibigan. Ito ang Morning Group Hug ng Sambayanan. Siyempre, dito lang yan sa inyong paborito. Doon ko rin nalaman talaga na being a DJ, talagang malaki ang responsibility. Being a DJ isn't just being there talking, playing your favorite songs. It's about being sensitive rin sa mga nakikinig sa'yo. Hindi mo man sila direct na nakaka-interact immediately. Ayan, sa pamamagitan ng text or ngayon, or SMS, sa phone, sa net. Pero mararamdaman mo rin it's not that kung talagang wala ka sa tamang pag-iisip nga naman being a DJ, hindi ka magiging sensitive sa lahat ng mga sinasabi nila sa'yo. Marami ring mga tutol o syempre people put you down, but they are not more than enough reasons o di kaya hindi sila sapat na dahilan tapno agpanunot ka nga madin sa tiraramidek. Yeah. Think about it. Isipin mo, panunutin nga doon niya tiraramidem, iso ti makaitintiragsak kanyada. It's not what you want, but it's how you do it. Certified number 1 American FM. Kasama niyo po ako mga kaibigan, ang inyong anghel sa umaga. Sana nga, ayan, ang inyong prinsipe ng kaligayahan. Nay, nako naman. Talaga, basta tayo masaya lang. Yun na, mga kaibigan, yun na tayong mahihiling ko sa inyo. Natangangiti po tayo na sumulong. One thing more about being a DJ is the misconception na lapitin ka ng mga babae. It has been there. It is a given. But it's just how you handle it. As of now, wala pa naman sa akin. Admittedly, yung mga kasama ko meron Kita ko. And it goes with the work. Pero sabi nga nila, it's how you handle things. May mga issues kahit anong trabaho Pero the common misconception is, being a DJ ay magiging chick boy. Hindi naman. Diba? Siyempre, kikita nila, friendly ka Ayun. Sabi nga ng iba, being a DJ is mayaman. Mayaman sa kaibigan. Oo. Aaminin ko yun. Mayaman ako sa kaibigan. Pero ang mahalaga sa akin is, I could send them a message na, nandito lang ako, nakikinig din sa inyo. At hindi lang kayo ang nakikinig sa akin. What makes it fulfilling is that, siyempre, mga simple things din. Papakinggan mo, compliments sa mga tao, mga, sabi nga nila, advices ganito dapat, ganito sana ang ginawa mo. Ayan. In a way, blessing din yun Diba? It's just how you handle things. No anya iti maited kanyam, no nya iti ibagada kanyam, hamo nga daksen. No di ket usarem tapno mapasaya at pa iti panagserbim kanyada. Kasta ti radyo.
hanga di kayat mo, yan, hamo nga ibaga nga deta ti uso, hamo ibaga nga deta ti usto, lalo na sa FM. Ang tanging magagawa mo lang is, kung magiging totoo ka sa sinasabi mo, mararamdaman naman yun ng mga tao eh. At dyan na naman po mga kaibigan, nagtatapos sa ating pagtalakpot pagsasama sa umaga ito sa ating morning pasada. Tuloy pa rin ang takbo ng buhay kahit na anuman mga kaibigan. Siyempre sabi nga nila, nasa panahon o nasa mga pagkakataon, pero tayo pa rin ang nagbibigay buhay sa bawat araw. Kaya magkakasama-sama ulit tayo bukas mga kaibigan. Just have faith, move on and enjoy life with Joey sa Medica FM. God bless! Sa ngayon, nag-evolve na ang radyo, masasabi ko, at ganun din ang aking sarili. Ayan. It gets better na may mayat, no itibagam ket ti kinapudno. Dalata pagsiyaatan na, ado nga mamamum nga giyem mo, ado ti masursurum, urayan niya nga trabaho, basta sasaya atim laing, ado met talaga ti bagada nga maganab mo, ken maalam. Adala kanyam deta nga mga usar, adala kanyam deta nga mangtedit importansya, or di kaya bigyan mo ng pagpapahalaga. Yun na naman eh, trabaho man yan o sa pang-araw-araw, kanta man yan, eh nasa pag-appreciate mo lang ng mga katotohanan sa araw-araw, tapno na may mayat tibiyag, naragragsak, ti panagdeden na tayo. Siyak ni DJ Joey, tigayam yo, tito'y Magic FM. Ket daytoy tibiyag ko.